subscribe, like, and hit the bell button. YarrahTV! Together with Yarrah TV. Hello guys! I'm Papa Yongs and I'm together with Yarrah. Yeah, this time guys, we'd like to show you the opening of Instax Mini 12. Ito guys. Let's see what is inside the box. Yarrah, show them what is inside the box. What is that? Bag. What is that bag? A bag. Tapos yung camera. Camera. Instax Mini 12. Yan ng mga pictures. Ito yung stickers sa bag. And Ito yung keychain. keychain. And strap. Strap to. Strap. Strap ata ng camera. Then ito yung case ng photos. And a beautiful bag from Instax Mini 12. 5,599. Saan niya nabili? Photo line. Photo line. From Robin. Tulungan mo ko baka mabasa. So inside the box of the unit, Takot ako. wait lang. So battery is included inside the box. Ano raw sabi sa battery? So battery must be used only alkaline battery. Ay, ito na guys. Ay, hindi pa pala. Hindi pa Akala ko nagbukas. ito na yun. Kaya nga. Ito na yun. Nakabalot pa pala sa papel. Yan. Wow. Yung itsura po guys. Na? Tapos, pag i-on ng may battery, tapos close up. Close up. Pero pag kaya, ito normal. Tapos ito on. Yan. So guys, ulitin ko lang. Switching on. Guys, the camera and Close focus. Or close up. up. Pero pag gusto mo normal, so on lang. Normal shoot. Ganyan. Pag off, gaganto. On off lang yan guys. So, May film na to eh. yung film niya is nasa loob ng Bawal siya buksan. Pag Ayan, so once lalagyan na natin yung film sa loob ng camera ay hindi na pwedeng ilabas. buksan ulit ang ayan. So, iyan, pinalagay na natin sa photo line, no? So, 10 film po ang Pabukas ng battery. kaya nasa case. Asan yung Meron siyang selfie mirror. Ito yung selfie mirror niya guys. selfie mirror? Ayan. So kung gusto yung mag-selfie, titingin lang sa selfie mirror. Ganyan siya guys. Oh. Ayan, so meron siyang, anong tawag dito? Ano, parang hawak holder. String holder. Meron siyang kasamang string holder. Yun. Ayan, so dalawang Opposite lang. Super. Pag hindi nyo ginagamit, tanggalin na yung battery. May na yung battery, wala siyang indicator na may na yung battery. So yung film is half lang yung lalabas. Huwag nyo pong hilain. Huwag nyong hihilain. Dahil masisira yung camera. Huwag hihilain. So ang gagawin nyo doon is palitan ng bagong battery. Tapos magtutuloy yung pagpiprint niya. Wow! So yung ito yung indicator na yan. Mag-stable yung oil. Yes. Antayin niyo siyang Ayan, mag-stable yung pan. Pag na. stable na, pag hindi siya nabiblink, ready na siya. Si Papa na, first ano mo? Hindi tayo selfie tayo lahat. Pero hindi pa rin nagtitinda. Parang hindi nakuha siya ito. Hindi pa naman. Yeah. Meron? Yun. Wait lang. O bakit walang film na? Hindi, natatanggal lang yun. Kasi.
Ano lang yung sample lang yun. Oh, nagbilang natin. Halika na, one more. Okay na? Mm. Pero flashbang? Bawal i-shake. Ba't bawal i-shake? Lahat ng ano. Can I see? Bakit? Wala. Wala pa, hihintayin Hihintayin pa. Eh, Ah, bawal Oo, i-shake. mahawakan. Kasi, Ba't nakataob? dito pupunta. lalabas yan? Hindi pa agad lalabas? Hindi pa. Yan o, lumalabas. Yan ang lumalabas. Tingin. Oo, sa una, hindi pa, no? Yan Ayan. guys, so makikita nyo guys, paglabas ng film, hindi pa siya agad lalabas yung picture. So, Ayan no. Ayan, no? huwag mo siyang i-shake. Ay, ipakita mo. Oh, so dahan-dahan siyang lalabas yung picture. Eh, bawal Then, i-shake kasi bawal yung siyang mga i-shake. Bawal i-shake. germs pupunta dito. Ah, ang ganda. Tingnan mo. Sample, dito by YarrahTV. O, patingin yung ano, na number. Ilan na lang? Ano, Tingnan. na lang, nabawasan na Nasaan? ng isa. Nasaan yung number? Andali. Ayan, 9 na nga. Hmm? Ang Okay ganda. na? Diba? Bakit hindi pa sagad? Perfect yung Oh, bakit? pagkakashot ko sa ilalagay mo sa pinakagitna yung bilog. Hindi nga. Tapos anong pipindutin? Oh. I'm so happy! Thank you to all my subscribers. I was able to buy my dream camera.